Magsisilbing Fisher Folk Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang isang mangisda mula Baler, Aurora ngayong buwan ng Mayo. Bahagi ito ng pagdiriwang ng Farmers and Fisher Folk Month alinsunod sa Presidential Proclamation No. 33 Series of 1989 at sa Department of Agriculture Special Order No. 88 Series of 2005 hinggil sa Mangisdang Director Program. Sa isang simpleng turnover sa BIFAR Region 3 Office, simbolikong nagpalitan ng susi at sagwan sina Director Wilfredo Cruz at Jerry Ramos, Fisher Folk Leader na magsisilbi ngayon bilang mangisdang direktor. Ang isa sa mga una kong gagawin ay maibaba doon sa ating mga mangingisda na nasa laylayan ng lipunan na maipaabot sa kanila yung mga intervention, mga project na makakatulong para sa kanila. At maiangat sila yung sa antas ng kanilang kabuhayan. Malaking bagay po na maibigay natin yung mga programa sa ating mga mangingisda. Aminado si Mang Jerry na may kaunting adjustment sa kanyang gampanin bilang Regional Director, lalo na't mula sa aktual na pangisda ay lilipat siya sa pamumuno at koordinasyon ng mga programa. Siguro yung adjustment doon sa pakikisalamuha sa mga tao na sila pala yung mga key person para maibaba yung mga proyekto sa atin at makilala natin sila at malaman ano ba yung kanilang mga programa na ibinababa para sa ating mga mangingisda. Hindi lang po sa kung saan ako ay galing, doon sa Baler, Aurora, hindi lang po sa for the Aurora, kung hindi doon po sa buong Rehiyong 3 ay makita natin yung mga pangangailangan ng mga mangingisda at maibaba sa kanilang mga organization o samahan yung mga nararapat para sa kanila. Ayon naman sa BIFAR, sa pamamagitan ng programang ito, na ipapaunawa ang tungkulin ng ahensya sa mga mangisda at napapalakas ang ugnayan ng pamahalaan at fisheries sector. Through this program ay na-observe nila, na-experience nila, nararanasan nila kung ano yung isang regional director sa of course, pag-implement ng mga policies, pag-observe nila sa mga facilities, yung ating mga production stations, paano ba natin pinaparami yung ating mga isda at saan napupunta. So, malaking bagay sa kanila ito dahil at the end of the day, sila yung nagbibigay ng report and recommendations. So itong mga recommendations na ito ay sinasubmit din natin sa ating national office at kinukonsider for policy making. Dagdag pa ni Cruz, may mga rekomendasyon noon ng mga namamalakaya na naipadaan sa mangisdang direktor na ngayon ay pinatutupad bilang pulisiya. Kabilang dito ang fuel subsidy at mga programang pang-research sa pagbaba ng bilang ng mga isda. Halimbawa, sa mga policy, halimbawa nangakaraan, sinasabi nila na hirap ang mangingisda sa paglaot dahil wala silang panggastos pagdating sa fuel, sa kanilang pambili ng mga fuel. So ngayon, meron tayong fuel subsidy. So dahil nakakonsider yung mga bosses nila. Halimbawa, kung meron nang galing sa kanila, naobserba nila na yung mga isda na ito ay kumukonti. So nagkakaroon tayo ng tinatawag na research and development programs para pag-aralan bakit nga ba kumukonti. So lalo na ngayon meron tayong fisheries management areas. Sa pamamagitan nito, nakakapaglapat tayo ng karampatang harvest control measures para hindi tuloy yung mawala yung mga isda. Kaugnay ng pagpapalit ng tungkulin, lalabas ng opisina at sasama sa laot si BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz kasama ng mga mangisda bilang bahagi ng immersion activity. Pagpapakita rin daw ito ng tiwala sa kapasidad ng napiling mangisdang direktor sa kanyang magiging responsibilidad.
kilalang kilala ko si Ka Jerry. So more or less si Ka Jerry, involved na siya sa maraming programs ng BIPAR. Ang kanyang tututukan, if ever, yung proper implementation ng mga assistance. Kumbaga, kung sino talaga yung dapat mabigyan ng mga beneficiaries ng ating mga programs, doon dapat mapunta without any kumbaga yung mga endorsement ng ibang mga tao na So gusto niya talaga na transparent yung pagbibigay natin ng mga ayuda o yung mga programa sa ating mga mangingisda. So Ka Jerry, on board ka na, pagbutihin mo lang, kayang-kaya mo yan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.